Narito ang balita. Iglesia ni Cristo ayon sa Pacific tumulong sa mga komunidad ng rehiyon. Ayon sa Washington na mahagi ng gamit pangginaw sa Des Moines. Ayon sa Canada, namigay ng relief goods sa homeless ng Alberta. Ice castles ginawang winter wonderland ng Edmonton. At Catriona Gray, nais maalala bilang Miss Universe na may malalim na advokasya. Agila, Magandang araw. Ako si Myra Simbulan at ito ang Agila Balita, Washington, D.C. Agila, Patuloy ang pagtulong na Iglesia ni Cristo sa mga mahihirap na komunidad sa buong mundo. Kamakailan nagsagawa ng magkasunod na lingap sa mamamayan sa Hawaii, sa American Samoa at sa Palau. Narito ang report ni Joji Carnate. Ayon sa isang report ng US Department of Housing and Urban Development noong 2018, ang taunang sahod na $40,000 para sa isang individual na nakatira sa Hawaii ay itinuturing na napakababang kita. Para naman sa isang pamilya na apat na may taunang sahod na $93,000 ay hindi na sapat upang tustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Isang halimbawa ng lugar kung saan lumuluba ang kahirapan ay ang bayan ng Waimanalo na matatagpuan sa windward side ng Oahu, mga kalahating oras na biyahe mula downtown Honolulu. Ito ay may populasyong humigit kumulang 10,000. Kalahati nito ay mga native Hawaiian o Pacific Islander. Sa kabila ng kagandahan at kasikatan ng Waimanalo Beach, maging ang pag-unlad ng turismo, hindi lahat ng mga mamamayan sa bayang yaon ay nakikinabang dahil karamihan sa kanila ay mga magsasaka. Kaya naman ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa Hawaii, kaugnay ng FYM Foundation, ay nagsagawa kamakailan ng isang lingap sa mamamayan sa Waimanalo Elementary and Intermediate School upang matugunan ang mga pangangailangan ng kanilang kapwa, lalo na sa mga lugar na itinuturing na may high cost of living. Samantala, ang INC sa American Samoa, pati na sa Republic of Palau, ay nagpapatuloy din sa kanilang pagkakawang gawa. Isa sa mga nakinabang sa mga ipinamahaging relief goods ay si Ginoong Norman Mabulay. Unang-una sa lahat po, nakakatuwa po na may ganito po pala yung INC. Marami po palang natutulungan yung INC. Hindi lang po dito, hindi lang po sa Philippines, kung saan po siya nag-umpisa, kung hindi, madaming country na po siya natutulungan. Napaka-lubha na po talaga ng kahirapan. Kahit saan po mapunta, kahit dito po, Pilipinas po, dahil po sa corruption, nahihirapan na po masyado yung bansa, and then ang dami na po napapabayaan, dami na po kalat-kalat. Yung Iglesia ni Cristo po is tumutulong din po sila sa mga mahirap, sa mga nasunugan, sa mga nasalanta ng calamity, and then ayun po, nagbibigay din po sila ng mga free housing po dun sa mga nawalan po ng mga tahanan. Nagbabalita mula Honolulu, Hawaii, ako si Joji Carnate, 1 with 25. Salamat, Joji. Susunod, ayon sa Washington na mahagi ng gamit pangginaw sa Des Moines. Ayon sa Canada, namigay ng relief goods sa homeless ng Alberta. Agila, Hong Kong, Japan, Brunei, Taiwan, kahit saan sa Asia, France, Germany o Italy, saan man sa Europa. Ikaw ba ay isang OFW? Alam mo ba ang iyong mga karapatan? Subaybayan ang gabay ng OFW International tuwing Lunes at Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito lang sa DCEC Radyo Agila. Agila, Kayo ay nanonood pa rin ng Agila Balita, Washington, D.C. Ako si Myra Simbulan.
Ang taglimig sa bahaging ito ng globo ay hindi biro. Para sa marami, ang maalala at mapagkalooban ng kahit na kaunting pag-alalay ay bagay na nakapagpapainit ng puso. Frendel Feheran para sa mga detalye. From Des Moines, Washington, I'm here at the Damascus Community Center, where the Iglesia Ni Cristo Church of Christ had come and brought aid to humanity. Let's take a look at what's going on today. The Church of Christ Aid to Humanity project has benefited a multitude of people from around the world. Here in Des Moines, a city in King County, Washington, through the Aid to Humanity project, the members of the INC are given the opportunity to serve their communities by supplying winter essentials and others, and most importantly, the love and smiles that you see resonating in the duration of the entire afternoon. In an intimate setting, the members of the INC had spent the day welcoming and embracing each attendee like family. You do amazing things. The help, just the love that you guys, you can feel the love. You hear how you welcome. Open arms, like if I knew you for years, you welcome me. I'm just like blown away, incredible on what you guys do all over the world. And you step in. But sometimes people don't want to step in. And your volunteers now, you must. I have to go. They want to go. They want to help. You know, all over the world. When your heart is full, you just cannot contain it. Aid to Humanity, the Iglesia Ni Cristo Church of Christ was able to reach out to the community here in Des Moines, Washington. Can't wait to see more. I'm Frendel Feheran. I'm 1 with 25. Salamat, Frendel. Sa kaugnay na balita, mga homeless naman ng Alberta ang napasaya ng isang aktibidad kung saan namahagi ang Iglesia ni Cristo ng pagkain at mga pangunahing kagamitan. Nag-uulat si Karina Buluran. Hindi natatapos ang pila dito sa Hope Mission sa Edmonton, kung saan maraming nangangailangan ang pumipila para makatanggap ng kanilang pagkain sa pang-araw-araw. Ang Hope Mission ay isang social agency na itatag noong 1929 sa kalagitnaan ng pagsisimula ng Great Depression sa North America. Nagsimula ito bilang isang kusina na nag-aalok ng libreng pagkain para sa mga taong walang trabaho at walang mga tahanan. Sa kasalukuyan, ipinagpapatuloy pa rin ng Hope Mission ang kanilang mabuting gawain. Dito sa Edmonton, mayroong mahigit na 2,000 mga tao ang itinuturing na homeless o mga walang tirahan. Dahil dito, maraming mga homeless ang napipilitang maghahalongkat na lang sa mga dumpsters sa likod ng mga restaurants upang makahanap ng kanilang makakain. Marami ng antas ng gobyerno ang nagtatayo ng mga programa para makatulong sa mga mahihirap, ngunit hindi pa rin sapat ang tulong na ito. Kaya, marami pa rin ang umaasa sa mga non-government social agencies kagaya ng Hope Mission. Para matulungan ang mga social agencies sa kanilang mga gawain, ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo ay nagsama-sama upang mag-donate ng mga damit at pagkain para sa mga higit na nangangailangan. Ayon kay Voltaire Tamisin, ang tagapamahala ng distrito ng Edmonton, dati nang naglulunsad ng mga ganitong gawain ang Iglesia ni Cristo. Para makatulong tayo sa ating kapwa. Hindi lamang makatulong tayo o maibahagi yung kanilang pangangailangan. At ang pinakapangunahing kailangan ng tao, yung pagkaunawa sa kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Idinagdag pa niya na ang tulong na ibinibigay ng Iglesia ay hindi lamang limitado sa mga kaanib nito. Sapagkat sa ganung paraan na ipakikita natin sa kanila yung ating pagmamahal, pagmamalasakit at lalong higit sa lahat na ibabahagi natin yung pananampalataya na kinakailangan ng bawat tao. Ayon pa sa kanya, hindi lamang ang mga taong natulungan ang nakapanginabang sa okasyong ito, kundi pati ang mga kaanib ng Iglesia. Nakikita po natin ang maraming kapatid dito sa distritong ito na nakikipagkaisa at lalong tumitibay ang kaisahan at pananampalataya ng lahat ng mga kapatid. Alas 4 ng hapon nang buksan ang pintuan ng Hope Mission upang mamahagi na ng pagkain para sa mga nangangailangan. At dahil sa pamamahagi ng pagkain at damit ng mga kaanib ng Iglesia, nadagdagan pa ang natanggap nilang tulong. Para sa iba, marahil ito ay unang pagkakataong natanggap sila ng tulong mula sa mga taong hindi nila kilala.
Para sa mga tumutulong, ito ay pagkakataon na ibahagi ang kanilang natanggap na biyaya at makapagbigay sa komunidad. Edmonton, Karina Buluran, Agila Balita, I'm 1 with 25. Salamat, Karina. Sa aming pagbabalik, ice castles, ginawang winter wonderland ang Edmonton. At Catriona Gray, nais maalala bilang Miss Universe na may malalim na advokasya. Diyan lang kayo, magbabalik ang Agila Balita, Washington, D.C. Agila Balita. Ito ang Agila Balita, Washington, D.C. Matindi ang winter sa Canada. Kahit saan ka tumingin, yelo, yelo, at yelo ang iyong makikita. Sa Edmonton, isang lugar ang puntahan ng marami tuwing taglamig dahil sa mga malahiganteng yelong ipinormang tila mga kastilyo. Narito si Agila reporter Thomas Likeness. What do you do on a cold winter day in a frozen Canadian city? You go out and you look at some ice. But this ice in Edmonton isn't just any frozen water. It's an architectural wonder. The ice castle you're looking at is built one icicle at a time, all of them hand-placed by ice artists. Here's a bit of history. It was the brainchild of Brent Christensen, who had moved from California to Alpine, Utah 11 years ago. Now, to get his kids outside, he built an ice cave in his yard. That structure proved to be a hit not only with his children, but with youngsters from all over the town. The kids called it the Ice Castle, and the following year, a nearby resort became his new home. Since then, the size of the structure has grown, and the frozen attraction is located in 6 cities across North America, including Edmonton. Brandy Burns, assistant event organizer, says the process begins with the icicles. So we grow the icicles individually, icicle by icicle. We start when weather permits in December, typically, before we open, and harvest the icicles and build the castle one by one. She says now it's time to start construction. We remove them from what they're growing on, and then actual artisans build the castle based on training from the person who originally made this patent and design. Burns says the whole process takes several weeks. Well, it's very weather dependent. We had a warm December here in Edmonton, so I think it's usually approximately 4 to 6 weeks, but it's extremely weather dependent. There were some days in December where not a lot of progress happened. The finished structure is a wonder to behold. It features thrones. There are fountains. For the youngsters and oldsters alike, ice slides. LED-lit sculptures are particularly eye-catching, especially at night. And here is one of the many frozen tunnels that visitors can explore. There's even a fire going to warm up by. But what happens if the weather warms up? Organizer Burns says they take no chances. Our build crew assesses the ice every day, and if ever the castle is deemed unsafe, we do have to close the castle. But otherwise, we keep it open right through the warm weather, and but every day it's assessed whether we can be open or closed and what's safe. Burns says this is a must-see for anyone coming to Edmonton in the winter. This is a great destination for families, first dates, people visiting from out of the country. It is really exciting. It's lovely to see in the sunshine, in the evening, and in the night. There's lights all built into the ice, and it's gorgeous. So come down to Horlick Park and check it out. She adds several couples, such as these folks, have had their wedding pictures taken here. After an afternoon of looking at ice in the ice castle in minus 21-degree temperatures, I think I'm ready for some hot chocolate.
Thomas I. Likeness, Eagle News. I'm 1 with 25. Salamat, Thomas. Kung may kastilyo, may reyna. Mula sa Canada, pasyal tayo ng New York kung saan reyna ng universe ang ating masisilayan. Humarap si Binibining Catriona Gray sa isang meet and greet event ng Philippine Consulate General sa New York. At doon ibinahagi niya ang kanyang nais iwanang alaala bilang Miss Universe. Joan Blanco Soriano para sa report. At a time when positive role models are getting harder and harder to find, the world once again turned its eyes to the Philippines, with the crowning of Catriona Gray as Miss Universe. This beauty queen is a fierce advocate for different charities and causes, and plans to use her title to do even more. Now living in New York, Catriona appeared at a meet and greet at the Philippine Consulate in Midtown. Being a Miss Universe, I'm not just focusing on the Philippines any longer. I really do want to expand my reach, whether that means working with different organizations around the world, but even learning from them. Maybe a certain country, like here in the States, has applied a certain program in regards to HIV, for example, that I could learn from and perhaps suggest back at home in the Philippines. You know, I want to have that role as a Miss Universe, and I'm sure this year I will definitely have the opportunity to do so. Thank you. Thank you. Thanks. Joanne Soriano, Eagle Broadcasting. Hi, Joanne. How do you want to be remembered during your reign, and how will you know that you were successful? I want to be remembered as a Miss Universe who really had advocacy at her core, because that's really who I've been for the last 3 years. I'm more than happy to do the events and the photo shoots and the glamorous side, but I want to be remembered for the work that I did for the charities, because that for me, as a human being, not as a title holder, is fulfilling. That's what makes me go to bed at night and feel like I've done something worthwhile. And if I can be successful in raising a certain amount of money or impacting a certain group of people in such a way, then I'll look back on my year and say that I did a good job. Reporting from the Philippine Center in New York, this is Joanne Soriano, 1 with 25. At iyan ang Agila Balita, Washington, D.C. Samahan niyo kami muli sa susunod na Lunes para sa isa na namang malamang edisyon, puno ng impormasyon mula sa aming mga bureau sa buong mundo. Bisitahin ang aming mga website, Eaglenews.PH at Eaglenewslive.com. Sundan kami sa facebook.com/EagleNewsPH at sa twitter.com/EagleNewsPH. Salamat sa panonood. Ako si Myla Simbulan, laging 1 with 25. Tutok lang